Sino next? Masaya na ako. Value times. Ang ganda talaga ng camera mo, Phil. 70,000. Nasira yan. Kaya lang ang pet. Ako na magpapaayos. Anong sumunod dyan? 13? Mas maganda pa ba? Wala na kumayad. Wala ka kumayad. Well, fine. Ito yung mga buko lang kayo. Time to be. Oh. Tama ako. Itong beses.